wala, hindi mo na sila mahagilap na wala na sila. So, yan, too good to be true yung mga promises nila. It's most likely a scam. And of course, pag may pinaklik silang link sa inyo, scam na po din talaga yan. Usually, pag click mo ng link, mahahack na pala agad yung phone mo, mahahack na yung account mo. So, never click links. Another thing is, kapag naghihingi na sila ng information mo, your complete name, your birthday, your address, yung name ng mga parents mo, ganyan. So, and also, syempre, especially kapag hiningi nila yung password or OTP. Kasi wala po talagang legitimate business or company na maghihingi talaga ng OTP. Never. Banks will never ask for your OTP. So, yun po. And lastly, kapag naghingi ng pera. So, yan. Kahit anong klase ng scam yan, ang ending niyan, naghihingi talaga sila ng pera. Kung hindi man yung information mo para ma-hack ka, yung pera talaga yung hinihingi nila. In any way. So, sabihin nila, may deadline. Sabihin nila, konti lang para lang ma-process natin to. And then, sasabihin pa nila, nagka-problema, ulitin mo. Ulitin mo kasi hindi natin ma-access, no? Ito yung mga, nagka-create talaga sila ng panic sa atin. Minamanipulate nila yung mga emotions natin. So, nagka-create sila ng false na mga promises and also sense of urgency. So, these are the red flags ng mga text scam or even phone scams. It also applies na rin ng mga scams online. Kasi more or less pare-pareho naman sila ng ginagawa. So, yun po yung mga red flags natin. Yes, ma'am. Ma'am, with regard lang po dun sa BSP, for example, meron pong nagreklamo sa inyo pero yung concern is for the BSP, hindi niyo po ba sila pwedeng ilapit sa BSP? Yan na, paano po yun? Well, usually kasi, yung mga lumalapit sa amin, na walk-in, sinasabi namin na pumunta na sila sa BSP kasi malapit na rin naman yung BSP doon or binibigay na lang namin yung website ng BSP kung saan sila pwedeng mag-complain. So, if naman kailangan naman, kung gusto nila, kailangan nila ng referral letter or endorsement, pwede naman namin gawin yun. Pero most likely, dahil minsan nagmamadali na sila, sasabihin nila, sige po, punta na po kami doon. So, para ma-process na agad-agad yung mga concerns nila. Usually, ganun ang ginagawa nila. Also, the same with PNP, Anti-Cybercrime Group din. Kapag hindi na namin jurisdiction, lalo na kapag online ito, PNP Anti-Cybercrime Group, or even NBI Cybercrime, pwede po silang makatulong. So, yun po, nire-refer po namin. Yes, ma'am. So, for example naman, ma'am, ako naka-experience na mga text, mga ganyan, maraming nagte-text sa akin na no number. So, paano po yung proseso? Ano po yung mga requirements to complain, ma'am? Okay, if unknown numbers yan, wala pa namang anong pera sa'yo, nakuhang pera sa'yo, screenshot niya na agad. Yung mga, minsan nanghaharas, nangungulit na lang, ganun, paulit-ulit, iba-iba ng number ginagamit. Screenshot niyo po lahat yan para ma-complain niyo po siya. And the next thing is, you can go to the website to download our complaint form. ntc.gov.ph or mag-email nga po kayo sa amin directly sa r1.legal@ntc.gov.ph. Iga-guide po namin kayo sa kung ano yung mga kailangan nyo i-accomplish and isend ng mga supplementary documents para po mapablock natin yung number na yan. So, lagi kong sinasabi sa mga interviews ko is remember BIRD, BIRD. You block, ignore, report, and delete, Not necessarily in that order, pero para meron tayong mnemonics, BIRD, block, ignore, report, and delete. Meron naman pong blocking mechanisms ang ating mga phones. Para para hindi na rin din tayo naiinis, I-block niyo na agad para next time na tumawag, next time na mag-text niya, hindi na po nakakalusot sa mga phones natin. Another thing pala na reminder ko din, kung alam nyo na scammer siya, alam nyo naman na scammer siya, tapos alam nyo na yung modus, aware kayo, tapos naisip nyo, bored ako today, patulan ko to. Dinidiscourage po namin yan. In the first place, these scammers usually random sila nagpapadala ng mga messages. Hindi naman nila alam whether the number na
itetext nila is an active number or not. Kasi minsan gumagamit lang sila ng equipment na magte-text blast lang sa isang area. One thing na maiwasan mo na rin na laging napipili yung number mo, no, nabubunot yung number mo nitong mga scammer na ito is to stop or to not engage with them. Para hindi na lang din ma-tag yung number mo as an active number or a number na may active user na namamatol pa, no? Baka mamaya pag engage ka na engage sa kanila, hindi mo mapansin, maklik mo yung link na pinapadala nila, no? So, ignore na lang talaga. Block, report, and just delete the message para hindi na po eyesore sa ating mga inbox yan. So, yun po ang mga reminders natin. Yan, so kadagijig dingdingag, laglagipon, ti acronym nga BIRD or block, ignore, report, can delete, no? Lalo-lalo no, dagiti mga isistorbo kanya yung unknown numbers. So, ma'am, baka po pwede kayong magbigay lang ng example ng mga complaints na na-receive nyo and na-resolve na rin na how long did it take, ganyan, usually. Okay, ang pwede lang naman kasing ma-resolve ng NTC is blocking ng numbers lang, no? So, usually, sinasabi namin sa kanila, it could take 1 to 2 weeks. Kasi bakit? Actually, hindi naman ang regional office, hindi naman kami ang nagpa-process actually niyan. Dumadaan po lahat ng mga complaints for blocking sa central office namin. And then, i-endorse sa ating mga telcos for their blocking na talaga. So, medyo mahaba-haba yung process. Pero, inaano naman talaga namin yan, the same day na mag-report kayo sa amin, padala na agad yan sa central office namin. So, itong mga ganito, usually it would take some time, pero pwede naman kayo mag-follow up, no? Kapag na-process na itong request ninyo for blocking. So, yun lang ang masasagot ko. One thing na medyo na-frustrate kasi ang mga karamihan ng tao is akala nila they are misinformed na kapag lumapit sila sa NTC na scam sila, napadala nila sa ganitong number, nagkamali sila sa ganitong number, tapos hindi na nire-replyan. Akala nila po ay pwede naming kunin yung identity nung i-reveal kumbaga yung identity ng number na yon, pati yung address niya. Ibigay namin sa kanila ng mga nagrereklamo. Okay? Just to clarify, this is also based on the SIM Registration Act. Ang database po ng mga SIM registration natin is nasa telco. Wala po sa gobyerno, wala po sa NTC. Okay? And anong purpose? Bakit pa tayo may SIM registration? Ang purpose nitong database natin is hindi actually to really stop directly yung pag ng mga scam, no? Hindi po. Ang purpose niya is precisely to have a database na gagamitin ng ating mga kapulisan, NBI, law enforcement agencies natin when it comes to investigation. So, it's important na malaman ng lahat na actually itong ang data privacy. Nung pinapa-implement natin ang SIM registration, ayaw nilang magpa-register kasi daw natakot sila na ayaw nila, yung privacy nila, no, yung mga details nila ayaw nilang ibigay. Ngayon, ina-assure naman namin sila na it's up to the standard of measure ng security according to the National Privacy Commission and the DICT na rin. Kung gaano ka-secured ang mga database ng telcos natin. Kaya din, hindi din po basta-basta makukuha ang mga details ng mga gusto nating silipin na number. So, based on the SIM Registration Act, kailangan po talaga yan ng court order. Dahil mandated po ang ating telcos to keep everything private. No? Hindi po basta-basta pwedeng ilabas ng data privacy officer nila ang kahit anong information, not until meron na po talagang investigation, meron na pong legal na order, ng court order or subpoena galing sa mga courts natin. So, I hope malinaw po, di po sila na-frustrate na pasensya na po kayo. Wala po kaming database, hindi po kami authorized na buksan ito, hindi po siya basta-basta. Kasi, number one na mini-maintain natin is data privacy. So, yun po ang reminder.
Thank you, ma'am. Ma'am, just to inform the public lang po, saan po yung location ng office po natin and meron din po ba dito sa mga provinces? Okay, so far, isa pa lang tayo. Ang headquarters ng ating regional office is nasa Elda Canay Avenue, San Fernando, La Union pa lang, malapit po sa Airport Road. Pero nandyan naman po kami online, no? ntc.gov.ph, and also punta lang po kayo sa Regional Office 1 doon, and yung NTC Ilocos Region sa Facebook. So lahat po ng mga inquiries niyo doon, sinasagot naman po namin. Meron po kaming naging satellite office sa Dagupan naman, pero close pa po siya ngayon kasi kailangan ayusin dahil nung mga nakaraang bagyo, binahapot na damage. Hopefully nga po magkaroon naman kami sa northern part of Ilocos, no? Ilocos Sur, Ilocos Norte. We'll see. Pero nagkakaroon po kami ng mga mobile licensing programs. Ibig sabihin, pumupunta po kami sa Pangasinan, sa Ilocos Sur and Ilocos Norte, pero yung mga schedules po is to be announced pa. So just check the schedule sa NTC Ilocos Region on Facebook kasi pinopost naman po namin doon yung mga magiging programs namin and itong mga mobile licensing. So this is also an opportunity para sa mga gusto mag-renew ng mga licenses nila and permits na hindi na kailangang pumunta ng La Union, hintayin nyo na lang yung schedule ng mobile licensing namin sa inyong mga provinces. Ma'am, itong mobile licensing na isinasagawa po namin for updating or licenses lang po ba or pwede po yung mga may reklamo naman, may complaints and yung assistance sa SIM registration, ma'am? Yes, pwede po. So, kaya po namin mag-assist ng mga may mga complaints, no? Ang kinikater namin dito, actually, mainly, is yung mga nagre-renew, nag-a-apply ng new para sa mga radyo nila, yung mga radio operators, mga nag-ooperate ng mga radyo, base man yan, or portable, yung mga may licenses sa amin, pag gusto nang mag-renew, yon, no, hintayin po yung mga mobile licensing programs namin. Also, kasama din dito yung mga kumukuha ng permit sa amin, yung mga gumagawa ng cellphone, mobile phones repair service center. Service center permit sa amin din po yan. And yung mobile phone retailer or resellers permit, meron din pong kinukuha sa amin na permits yung mga nagtitinda ng cellphone, no? So, reminder din, huwag po kayong basta-basta magpaparepair, no? Sa mga hindi certified, wala pong mga permits NTC, no? Kasi regulated po talaga sila. We make sure na itong mga technician na ito, kapag nakita niya na may NTC permit sila, meron po silang certification ng training. So, mainam na rin po para safe po kayo sa mga pagpaparepair nyo and also sa pagbili ninyo ng cellphones. Thank you very much, ma'am. Ma'am, before we end this interview, baka meron pa po kayong gustong idagdag? And before your closing message na rin, ma'am. Okay, so, reminder lang ulit din sa BIRD, no? Block, ignore, report, and delete natin itong mga scam messages na ito. And also, it's always better to verify the information. Minsan kasi nasa spoof na rin yung mga numbers or let's say yung mga source ng mga Globe man yan, Smart, Land Bank, DTI. Minsan parang it appears na nanggagaling sa kanila yung message pero may link, no? So never click on links kasi nire-remind naman po tayo ng ating mga mga banks dyan and also government agencies, hindi po nagsasend ng links. And always verify the information, lalo na bago kayo magbigay ng personal information nyo and of course, ng money. So, babaan nyo muna yung kausap nyo, wag po kayo magpanic. Kausapin nyo po yung mga verified contact numbers and channels nitong mga agency man ito or company or your bank. So, yun po ang lagi kong paalala. And of course, spread this information to everyone that you know. Ayun, so sapay lakumata, laglagipon tayo, i-take note tayo, dagito yung impormasyon nga inwaras ni Attorney Ana Minel Maningding, manipod ti National Telecommunications Commission,
Kahit sa pila ko matasuruton tayo, aya kasi narigat ti maskam, narigat ti mawanan ti korta, narigat ti maloko. So, ayun, agyaman tayo kini Ma'am Ana Minel Maningding, manipod ti NTC Ilocos, so na ti legal officer ti NTC Ilocos. So, data ti nagpatinggaan ti interview, no ti episode, ti amuan tayo itang lawas, katsak man ni Joy Kimuyog on behalf iti Director General mi ni Ma'am Catherine De Castro, and the Regional Head mi ni Ma'am Janeline C. Role. We are reminding you that a well-informed Filipino is an empowered Filipino. Yaman kami.